susu koko makakaratina

Ang yung mga matang maniwala ng kay mo, ha harapin lalaban walang susuko, magkakarating ang. At ayun na nga po. <laughs> all right, all right, all right, all right. I hope naririnig po ako ng taong baya. Nakita ko na pong lumitaw ang aking itsura sa ating live. So, yes, gusto ko pong batiin ang lahat. Maganda-maganda maganda-maganda gabi. Maganda Luzon, Visayas, Mindanao and the whole wild universe. Ayan! Alright, at tayo po ay nagbabalik sa isa na namang gabi, no? Nang balitaktakan. Isa na namang gabi ng umaapaw na kaalaman. At isa na namang gabi na kung saan tayo ay magsasalo-salo sa isang napakasayang diskusyon dito lang sa inyong number one, Let Online Review Authority ang Gurong Pinoy. Ayan! O, diba? How are you, dearest teachers? Kumusta po kayo? I hope that you are doing fine. I hope that you are doing well. Naku po, lumalapit na ang board exam. Kumusta ang pakiramdam? Medyo tense ba o medyo confident na? Ano pa man 'yan, ang ating layunin dito at least we give you a glimpse of hope at least, no? We help you gain the confidence you need because we know that by far, we know that you did your best and you are trying to do your best. Ayan! All right, so once again, my name is Coach June at ako po ang makakasama niyo sa gabiing ito. Hello Sir June. Ay, merong mga dito mga LPT na talaga namang hanggang ngayon ay nanonood pa sa atin. Hello po at uh, maligayang pagbabalik sa inyong lahat. Ayun. Naku naman, tuwa-tuwa po ako. And by the way, uh before we begin, uh, I would like to uh I would like to request no. Sa mga bagong dating po dito sa Gurong Pinoy, welcome ayan no. Uh mag-keep on na uh, ano po no, typing your comments and then please spread no the uh, the good the good news ano ba yan no so please spread our live para uh, sa pamagitan po ng pag nito at pag at pagtag sa inyo, mga friends, okay? Huwag din po kalilimutan that we have our social media channels. For Facebook, we have Gurong Pinoy. And for YouTube as well, we have uh, Gurong Pinoy. Ang mahiwagang kalimbang, sabi nilang ganyan. Pogi mo ngayon, Coach Jun. Aba talaga ngayon lang. Ano, ano ba, ano ba yan? All right. O oh, sige, alam nyo kanina, tawang-tawa po ako. Simula nung in-start po namin ang live na ito, nakita ko sabi na 1B. Sino yung sumagot ng 1B? Ayan, may sagot na siya agad. Ganyan ba? Ang taga-guro Pinoy? Wala pa mang tanong? May sagot na? O, oh, di ba? Magical. O, oh, anyway, sige po, huwag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Muli, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang, magandang, magandang gabi. Alright? Sige po. And uh, yes, as we always say, we begin our sessions with a prayer. Uh, for the Catholics, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. dear lord i come to you to ask for your guidance and direction in this study session i ask that the holy spirit fill me with strength creativity and understanding to get through my studies without difficulty or sin help me hold my focus and attention help me retain all that i learn please make my mind sharp and keep distractions at bay If any part of my studying is weak or lacking in some way, let it be revealed so that I may correct it. Thank you for this opportunity to learn. Amen. Panginoon, sa mga panahong ito, uh, ah, hinihiling po namin na sana you give us the focus, you give us the energy, you give us, you, you grant us the determination, the strength, and the intellectual capability to retain everything that we will be learning throughout this session. Panginoon, alam po namin ang aming mga kaguro, dumaranas sa iba't ibang uri ng problema, merong iba takot na, merong ibang mga pasan-pasan ang iba't ibang mga suliranin sa kanilang buhay. Sa panuong ito, Panginoon, inihingi po namin that you give them the clarity of the mind to just focus on one thing, and that is to review to review as a journey for their uh, for their dream of becoming licensed professional teachers. Lord, uh, maganda po ang layunin ng aming mga kaguro at sana po Uh, through your name, ayan, hinihiling namin na lahat po sila ay papasa na this March 2024. All this we ask, in Jesus' name, Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, Amen. There you go! At tayo po ay nakapagdasal na. Nagkaroon na nagkaroon na tayo ng divine intervention. Ayan. At panahon na, sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Pa matapos natin magdasang ngayon, panahon na na tayo naman ang magsumika para sa ating pangarap. But before anything else, I would just like to remind you, ito po yung naibahagi ko na sa mga Soxai Majors. No? Dahil ako po ang kanilang majorship coach. Ito po yung naibahagi ko sa kanila na kong ibahagi din sa inyo. Maybe we are struggling because the blessings we will, uh, we will get are great. Sabi ko nga po, no po, ah uh, kadalasan, no, ang board exam hindi po intellectual battle lang, it's also an emotional, a mental battle. Marami po sa atin ngayon, we need to admit that na tayo po ay struggling na, yung iba takot kasi feeling nila wala silang masyadong nare-review. But yes, ito po mga problema ito, probably bahagi lang ito, no? Bahagi lang ito at paghahanda ito dahil ang mga susunod na buwan ay magiging katuparan na po ng inyong mga pangarap. Alright! right, 'di diba? So, mina-manifest na natin 'yan as early as now. You'll be a licensed professional teacher after March 2024. Yung, sa inyong test na ito, no? at sa mga retaker natin, this is your last board exam. Remember that, okay? Believe us when we say that this is your last board exam, teachers! So, di ba? And yes, ayan po, para po sa mga gusto magsub... Ito po ang aming Facebook page, ang Gurong Pinoy. As we said, the number one online letter review authority. We produce a lot of passers and of course, top-notchers sa atin po galing ang recent na tapuan ng ating second secondary board exam. Ayan, no? And by the way, meron din po kami YouTube dito sa Gurong Pinoy, pero I also have my own YouTube. This is Sir Jun Cortez. Ito naman po, very specific sa mga Soxai majors. Okay po? Dahil dyan po ako nagpo-post ng mga concept-based lectures. Alright? Okay, sige. Ayan, umi-amen na ang taong bayan. Umi-amen na. Ayan. Assalamualaikum, Coach John. Yes naman, no? Pati ang ating mga Muslim brothers and sisters na nagmamanifest. Yes, get, get daw. Ayan. Kayang-kaya kaya na po natin yan. Alright. At good evening po. Nakakamiss daw ang boses ko. O, ba? Diba? Alright. Sige kakatapos lang mag-file kanina and I'm so thankful ano yon sa lahat ng opportunity na binigay ni Lord kahit ano mangyari laban lang ayan at syempre ayan na sige na po pasadahan na po natin ang ating gabi ng ating mga drills. Alright? Sa so mga bagong dating dito sa Gurong Pinoy, just type no ang inyong mga sagot dito sa ating mga tanong. This is just our way of uh, ensuring that you retain all the things that you are learning from Gurong Pinoy. Ang mga drills na ito ay nanggaling sa mga questions at sa mga na-discuss sa inyo nung inyong gen ed discussion under my supervision. So titignan natin, matapos ang ilang linggo, matapos ang ilang araw, na naaalala ah, pa ba ng ating teachers? Let's begin with our drills! All right. At syempre, gusto ko lang pong uh, uh, gusto, uh, gusto, ko lang pong ipagbigay alam na bago na po ang aking bell. Medyo social na po tayo ngayon, ano? Ayan, dahil medyo yung ating yellow na bell ay naku naman, natatanggalan ng tornilyo. Kaya naman binilhan ko ng bago. Syempre, dapat tuloy-tuloy lang ang ating pagkalembang. Let's begin with our drills. Of course, the provinces that were pacified during the Spanish colonial rule are just called Alcadias or corregimiento. Signan po natin. Please type your answers, teachers. Ayan. Provinces that were ba? <laughs> Sabi, asensado na daw si coach. Diyos ko, nakabili lang po ng bell, ano? Alright. Again, no? The provinces that were pacified are this called Alcadias o corregimientos. Ayan. Ay! May nagkakamali. May nagkakamali. Diyos ko po. Diyos ko po. Diyos ko po. Yan ang kahalagahan ng pagkakaroon natin ng drills. Dahil hindi natin nasisiguro na 100% teacher ang goal natin, lahat nanonood dito sa Gurong Pinoy, that 100% papasa. So hanggat merong isa, hanggat merong isang nagkakamali, kailangan magpapatuloy tayo. Alright? Provinces that were pacified, these are your Alcadias. Okay? Ito po ang inyong mga Alcadias. And then, <coughs> ay just ko po, naubo. Sorry na man. At ang inyong mga korehimientos, ito naman yung mga unpacified provinces. We proceed with this one. Which of the following is not an Asian tourist destination? Is it the Taj Mahal or the Leaning Tower of Pisa? Tingnan nga po natin. This is a question, no? an easy question from the September 2023 Board Exam Gen Ed. Ayan. At makikita nyo po yan, uulit-ulit yan. Sa inyong pre-board, nandyan yan. No? Sa inyong mga susunod na test dahil ayaw na po namin uh, na makalimutan nyo sila. So yes, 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 yes. Which is not an Asian tourist destination. Ang answer po natin is the Leaning Tower of Pisa. Very good. Ay, naku, bakit uh, Taj no this should be the leaning tower o ayusin ko na po ngayon ngayon din baka magalit ang taong bayan at magreklamo sila ang sagot po natin dito ay leaning tower of pisa okay and by the way shout out sa 700 watchers sa facebook shout out sa mga watchers no uh, iba pa yung sa ating mga facebook groups and then sa ating youtube ayan let's proceed which agency created in 1992 should you consult if you want to nurture philippine arts like them is it ncaa or NCCA? Tingnan nga po natin again, which agency created in 1992 should you consult if you want to nurture Philippine arts like them? Is that NCAA or NCCA? Ano po sagot dyan? Alright, walang magkakamali, teachers, okay? Dahil, no? Dahil, nung ito ay pinag-test ng mga nag-board exam, just ko, ang dami nagkamali. Nagkamali sila dahil hindi nila natutuhan yung ating pangmalakasang clue. Ang sagot ay, N. C C A double A double A double double C okay double C po ang ating sagot very nice no so yan ang ating NCCA Next, tignan naman po natin. The Peta Theater was this proposed by Montano or Alvarez? Tignan nga natin. Kapag po Peta Theater, Montano po ba yan o Alvarez? Tignan nga natin. Wala talaga akong mali dyan. Sabi, ang yabang yabang niya. At yan ang kayabangan na ating inaasang sa pang-araw-araw nating buhay. Peta Theater, tama ho kayo. Ayan. Pati yung mga nasa YouTube, nagsusumiklab na. Ang kanilang sagot ay Alvarez. Okay? E, uh, ang kanyang full name ay Cecil Alvarez. Peta Theater, which brought no theater to the masses. Very nice. We proceed sa mga presidente. Okay, ito po hindi ako magbibigay ng choice. Kapag nakita nyo yung my loyalty to my party, sino po ito? My loyalty to my party ends when my loyalty to my country begins. Signan nga po natin. Sino ito? Ayan. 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 Uh, sa pagmamadali ko, hindi ko na malayan. Sabi. Uh, ayan. At ah, uh, talaga sinisipa ang pagmamadali. Ayan, no? Alright. Okay ho yan. Sa board exam naman, medyo mas marami kayong oras. Okay? Ang tama sagot po natin ay very nice. It's Quezon. Okay? Alright, tama po yan. Di ba po ang clue natin dyan? Naku po, Party ka. Magkano ang laman ng wallet mo? 20 pesos dahil si Quezon ang nandun sa 20 pesos. Hello, Coach Jun. Sobrang laking pasasalamat sa inyo. Naririnig ang boses nyo nung Gen Ed exam. LPT September 2023. Unit earner. First taker. Ang yabang-yabang. This is Raven. Ayan, no? Tingnan nga po natin. Ayun. Perfect. O, sige. We proceed to the next question. President, sino po ang nag-propose ating Philippines 2000 Economic Program? Again, the Philippines 2000, uh, the Philippines in 2000 no kanino po ito nakilala ito po yung walang iba kundi kay kundi kay <laughs> o, oh, di ba? panalo ka dyan, di ba? Hindi nyo na makakalimutan ang mga clue na binigay ko. Kahit lumipas sa mga araw, kahit lumipas sa mga buwan, kahit nagtuturo na ho kayo, never nyo makakalimutan yung mga yan. Okay? Ang ating Philippines 2000 ay kilala mula kay, very good, kay Fidel Ramos. Mahusay! Next, let's proceed. Sinong presidente naman ang kinikilala na man of the masses? Again, sino po yung kinikilala natin na man of the masses? Makakasabay ba ang taong bayan? bayan kay Man of the Masses. Sino ba ito? Man of the Masses! Man of the Masses! Siya yung iwalang iba kundi si... Ayan, hinihintay ko. Ayun! Pasok na pasok sa banga. Ang tamang sagot ay magsaysay. Very good. Pero kapag tinanong, who, ay, ayan naman, who established the NARA? Ayan, tingnan nga po natin who established the Nara. Ayan. Ang mga bagong dating, ala, ano yung Nara na yan? At syempre, uh, para po malaman ninyo, balikan nyo po ang mga nakaraang video na ako ang nagdi-discuss. Okay? Again, sino po nag-establish ng Nara? Ay! Huwag kayong papalito, dear teachers. Huwag kayong papalito. May nakita akong nalito. May nakita akong nalito. Ang sagot po natin dito ay, di ba sabi natin, si Magsaysay, isa siya sa mga lodi na presidente. Ngayon, binuksan niya ang Malacanang. Anong nakita? Nung pagbukas sa Malacanang, Di ba? Anong clue natin? Nakakita ng nara. So still, our answer is magsaysay. O, di ba? Yan ang ating ano, yan ang ating mga clue. Huwag po kayo papalito doon, ha? Again, no? At by the way, clue lang po ito, ha? Baka paniwalaan nyo po lahat-lahat ng sinasabi natin. Para lang maalala natin. Pagbukas na Malacanang nakakita ng isang nara. Very nice. Let's proceed. Among the president who is known as the father of the masses. Okay, pa po ba yung man of the masses, the father of the Masses. Ang sagot po ay yes, magkaiba po yun. At ang father of the masses ay walang iba kondisi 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 hala, naligwa ka taong bayan. Yan, yan ang sinasabi ko, no? Ayan, ay, kabog. Nakita ko po sabay-sabay sa -sabay, magot ang mga nasa YouTube. Bagilas po sila ngayon, alright? Ang sagot po natin, walang iba kundi DC, Estrada, very good, no? Man of the masses, father of the masses, wag palilito. Sino bang mukha, mas mukhang tatay? Hoy, just go, let's proceed to the president who established the Lacedeco. Sino po ang nag-establish ng Lacedeco? Sige nga po, type your answers. Type your answers. And by the way, kapag na, namamali ang inyong sagot, no? Ang paniniwala natin, siguro Pinoy, ligwak yehey. Okay lang lumigwak ngayon, yehey naman. Dahil alam na natin, para sa ating kinabukasan, pagdating ng board exam, tumpak na yan. Ang sagot natin, the established last edeco, ang sagot po natin ay, it's Kirino. Very good. Tatandaan nyo, di ba? Land Settlement Development Corporation. Saan daw po nag-develop ng land? Sa may Kirino Grandstand. Kaya, Kirino. Di ba? Yan po ang ating clue. Saan nag-develop ng land? Sa Kirino Grandstand. Yan ang ating mga mga clue. All right. Sige, next, the president who is known for his economic reconstruction. Tignan nga po natin. Ay, economic reconstruction. Kino, kanino kaya ito? Economic reconstruction? <laughs> ayan, magkakasubukan na ang taong bayan. Meron kayang iba? Ah, ayan, ayan, ayan. hinihintay ko ang mga sagot. Ay, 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 ay. Merong ibang nagkakamali, eh, but the answer is still Kirino. Teachers, Kirino pa ang sagot. Ay, eh, ba't naglag ang aking PowerPoint? Ayun, Kirino pa rin po, di ba, ang ating clue dyan? Nag-develop ng land, tapos, no? ni, nagkaroon ng reconstruction. Diba? Yan ang ating kay Kirino. Next, let's proceed. Among the presidents, who is known as the poor boy from Lubao? Again, sino po yung ating poor boy from Lubao? Ito'y walang iba kundi si, sino po? Sino po, sino po, sino po? Ayan. Okay. Sabi nila ganyan. O, di ba? Yan ang kahalagahan na tayo ay nagdi-drills para masiguro natin na ang mga napag-aralan natin no January ay hanggang ngayon ay eh, daladala ninyo. Okay. Ang tama sagot po, ay, just ko, dito po tayo nagkawatak-watak. Dito po tayo nagkawatak-watak. Naku, no? hindi ko po inakala ito. Dahil para sa akin, madali itong maintindihan, madali itong maunawaan, madali itong ma dahil taga dito ho kami. Poor boy from Lubao, the pride of Kapampangan we have... ah uh, Diyos dado, makapagal. O, no? di ba? Makapagal po ang sagot. sa so, merong mga itong konti. Tandaan nyo lang po, si Dios Dado Makapagal. He's the poor boy from Lubao. We proceed, ayan, among the works of Rizal. Works of Rizal naman po tayo. Saan daw po sinabi ni Rizal that the youth is the hope of the fatherland? Sige nga po, Ali, papag. May mga nakaalala sa papag. No? Sige, tingnan nga po natin. Ayan. Nakakatawa naman. No? Again, sige, among the works of Rizal po tayo. Nadako tayo sa works of Rizal, who is known, uh, uh, saan po isinabi ni Rizal that the youth is the hope of the fatherland. Very good. Ay, may sumagot ng sa aking mga kabata. Hindi po, okay? Ang sagot po dito ay ala Juventud, Filipina. Okay? Pero at least, that's a learning experience. Dahil dun sa, sa aking mga kabata, mother tongue po ang tinutukoy doon. Okay? Ang hindi magbahal sa sariling wika ay mas masawal pa kayo sa malansang isda. Is okay? So again, youth is the hope of the fatherland. Ang sagot po natin dyan, ala Juventud, Filipina or to the Filipino youth. What about this one? Among the works which is known as the Angry Man's Debate on a Violent Revolution. Again, the Angry Man's Debate fight violent revolution? Ang sagot po natin dito ay ang, ayan, galit na galit. Sino kaya itong galit na galit na ito? No? Na kung saan ang dating mestizo naging isang galit na mag-aalahas. Ay, ano po ito? Ito po ay galing sa El Filibusterismo. Alright, very good teachers. We proceed. Among the works of Rizal, which is inspired by the Spolarium and Uncle Tom's Cabin. Again, which is inspired by the Spolarium and Uncle Call Toms David what's the answer? Tignan nga po natin. Ang sagot po natin ay walang iba kundi ang ay very good. Ito po ay ang Noli Metangere. Wala nang iba pa, okay? Touch me not. No, the social cancer. Noli Metangere. All right, sige. Among the works of Rizal, saan niya sinabi that the rich natural resources encourage the Filipinos get by mentality hoy, Saan niya sinabi yun, no? That the rich natural resources encourage the Filipinos get by mentality. Ito po ay galing sa... Ay! Maalala niyo yung word! Ano po yun? Ito po ay... Ay, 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 ayun. O, oh, di ba? Very good. Nakuha na nila. Kahit yun po, kahit yun lang po yung itype nyo, alam ko na po ang ibig nyo sabihin. You are talking about na indolensya del Filipino. Very good, no? Ang nakita ko mga words sa comment section ay indolence. Very good po. Yun din po yung clue natin. Laziness, no? Dinefend ni Rizal. Ah, syempre, kaya niyo kami sinatawag na indolent ay malamang lamang, no? Ah, dito sa aming ah, dito sa aming ah, kapaligiran, dito sa Pilipinas, ano? Ah, ano ba ito? Uh, ano ba ito? Marami kami natural resources, no? Uh, and then of course, mainit din. Kaya minsan kami ay nagsisiesta. Ayan. Next, among the works of Rizal, Rizal tells us how beautiful the Philippines is and how Rizal wants us to learn from our past and to see the truth about how the world views us. Saan niya po binanggit ito? Sige nga po. Tingnan. <laughs> Tingnan... yung mga comments na talaga namang bardagulan, no? Talaga namang kalog-kalog ang taong bayan. And by the way, shout out sa ating isang libong participants ngayong gabi ito. Thank you so much. Thank you so much. All right. Ito po ay sinabi niya sa Mi ultimo adios, okay? Mi ultimo adios po ito, no? Parang, uh, um, basically, di ba, we see how the mi ultimo adios was the outlet of result to say that the Philippines is really a beautiful country. Mahal niya ang Pilipinas. At so, ito po yon, no? Ito po yung dahilan kung bakit yan ang sagot. Alright? Next! Kapag naman po usapang ethics understanding the self, when we talk about contradictory emotional or psychological attitude, that may lead to, ayan, ano po ito? The contradictory emotional or psychological psychological attitude. Letter A, it starts with letter A. Naku, at napansin ko sa mga nakaraang board exam, hindi po nawawala yan. Si letter A, si letter A, tama ma'am Janelle. Ito po ay ang ambivalence. Mahusay, no? Tingnan po natin. Ito na, ay, yun lang po pala. So in view of that, mahusay mga kaguro. Diyos ko, nabitin din ako. All right. Walang na rin yung mga sarili. Pili, ayan. Pag nasasagot nyo na to ibig sabihin, Diyos ko po, high chances na po kayo. Ganyan po ang gen. Nakamabilis mag-take the gen ed, no? Dahil kumikislap-kislap yung mga keywords sa kanilang mga test papers. Very good, very good. Sabi dito, I'm perfect daw, no, Sir Benji. Okay, bitin daw ang taong bayan. O diba, kung nabitin po kayo, okay lang po yan. Dahil mag-aaral pa po tayo ngayon ng, ayan, lagpas sa 40 items no, ng ating discussion. Alright? So yes, sobrang hina ng akin. Sabi nila ang kanyang net. Okay? Sige, alright, alright. Wala po yata kayong signal coach. Wala po ba akong signal? Ayan. I hope meron naman, ano? Pa <laughs> Paano ba naman hindi ka mabubuhay si coach John? Buhay na buhay. Totoo po yan, ano? Totoo po yan. Uh, actually, nung panahon ng mga, tingnan nyo, sinisip na naman huwa ko. Parang ito po yung sumpa sa atin. no uh, pero okay lang nung September 2023 just kagnat na ako laban na laban pa rin pero hindi hindi ko po yun dahil just ko, pagka dami daming kumasa. O ito na po, inhale, exhale, inhale, exhale. Tayo ay mag-relax ng kaunti dahil dahil dadako na sa ating social science items for tonight. Ha? Sa mga bago sa sagigurong Pinoy, ganito ang kanilang reaction. Ha? Magsa-start pa lang tayo. Yes po, nagsa-start pa lang po tayo. Intro pa lang po 'yon, okay? Sige po, ayan. All right, shout out Coach Jude. <laughs> all right, all right. Sige. Ayan, proceed po tayo with question number one. Very easy. Rene Descartes was famous for saying A, who am I? B, tabula rasa. C, I think therefore I am. Or letter D, know thyself. Ayan, again, for question number one, Rene Descartes, or sabi nila Descartes, was famous for saying A, who am I? B, tabula rasa. C, I think therefore I am. Or D, I uh, know thyself. Ayan, no? Sige, ang tama sagot po natin dito, huwag na po tayo magpatumpik-tumpik pa dahil maraming items pa ito, ano? Ang sagot po natin dito ay letter. Ayan, magbunyay at magsaya sumagot ng letter. C, I think therefore I am. Very good! Okay, so ito po yung cogito ergosum, ano? Na sinabi niya, I think therefore I am. It relied, no, on the human's capacity to think Parang kumbaga, hindi lang tayo dapat nagpapadala sa senses, kailangan nagpapadala tayo sa kung ano talaga sinasabi ng ating intellectual capacities. That's Rene Descartes, okay? Ngayon, tatandaan din natin, sige nga po, meron po bang nakakaalala? Sino po, kanino po nakilala ang konsepto ng tabula rasa? Ang tabula rasa po, ito po ay naniniwala sa konsepto na uh, people, the humans, no? the humans were born uh, like a blank slate para ang mga blankong papel, ano? Mga blanko na tableta. Ayan, no? Ito po ay kay, very good. Ito po ay kay Jadlak, okay? Ayan, very good po. Ito po ay kay Jadlak. And then, of course, itong no thyself, ito ay galing natin kay Socrates, no? A, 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 a life worth living. Parang kumbaga, a, a an unexamined life is life... Uh, it's not a life worth living. Parang gano'n, no? It's know thyself. Let's proceed to question number two. Uy, ito po, ha? Recent board exam question na hindi nawawala for two seasons na. Try po natin si question number two. Rose sees the suffering of her sick grandmother and receives suggestion to agree to mercy killing. What moral principles should be applied in this case? Is it A, always do what is right? B, between two evils, do the lesser evil? C the end does not justify the means or letter D the principle of double effect ayan ayan at nakikita ko na nga po no that some of you are answering letter D some of you are answering letter C and some of you are answering letter B dito na po no dito na po nagkakaroon ng pagkaka uh, ano ba ito pagkaka Uh, nagpagkawatak-watak ng ating mga kaguro. Ayan, but I see that most of you are answering letter D right at this moment. Sige po, again, no? Rose sees that the suffering of her sick grandmother uh, and uh, received suggestion to agree to mercy killing. What moral principle should be applied in this case? Ang inapply po niya ay walang iba kundi letter, okay? It's letter d, the principle of double effect, okay? So, uh, actually no, I would understand na marami po ang magkakamali dito, pero uh here's the thing, we are reviewing, so tingnan po natin. Ligwak man ngayon, yehey para sa kinabukasan dahil i discuss naman natin, okay? So, ano po sinasabi ng principle of double effect? One act can embrace two effects, an intended good effect and an unintended bad effect. So anong nangyari dito? Tingnan natin. Mercy killing 'di ano ba? Mercy killing. Ano yung ano yung intended good effect niya? Of course, hindi na uh, ano ba ito, hindi na mahihirapan pa, no? Hindi na mahihirapan pa yung naghihingalo. Tapos of course, wala na ring masyadong hospital bills. Pero meron po siyang unintended bad effect. But here's the thing, in the principle of double uh, double effect, ayan, morality is guided by the good effect. So ang ginawa po niya dito, ano, uh, to consider, to consider na hindi na mahirapan pa ang kanyang sick na grandmother, nag-agree na po siya sa kanyang mercy killing. Because again, the basis on this principle of morality is uh, or rather, the morality is guided by the good effect. Ngayon, ano po yung dalawang nagpalito sa atin? Ito yung ating lesser evil and then yung ating the end does not justify the means. Ganito po natin naaalalahanin niyan. Ang lesser evil, parehas pong masama yung uh, options, okay? Ngayon po, pipiliin mo lang yung lesser evil. Alin yung mas ma, uh, alin yung mas hindi masama? Ganun lang po yun. Halimbawa, no? Halimbawa, uh, ano ba ito? Uh, pipiliin mo ba na para masagip, no? Para masagip ang iyong uh, uh, kaibigan, pipiliin mo bang pumatay, no? Pumatay, uh, or rather pipiliin mong patayin yung may-ari ng gamot o pipiliin mong mangutang. Ayun, kahit hindi mo naman alam na may pambayad ka, o hindi mo alam kung makakabayad ka. Alin ang lesser evil doon? Of course, ang lesser evil doon yung uh, mangungutang ka na lang kahit hindi mo alam na may pambayad ka kaysa sa pumatay. Yun po 'yon. Parehas po silang bad options. Anil, alin, alin alin lang po yung mas hindi masama. Yun po yung lesser evil. Next, ano naman po itong the end does not justify the means. Uh, actually, Machiavelli yan po ito no pero basically ano sinasabi dito uh, there's a good outcome okay there's a good outcome no halimbawa niyan ay ang taas na nako mo sa quiz pero, no, yung way mo para makuha yung mataas na score na yon, ito ba ay tama o mali, no? So, mataas ang nakuha mo sa quiz, tama yan. Pero, ginawa mo, nag-cheat ka pala, mali yon. The end does not justify the means. Okay? Yun lang po yun. Very easy to understand. Okay? Sige po, let's proceed to question number three. The United Nations Conference on Sustainable Development in Rio de Janeiro was entitled as A. Eh, we are one. B the future we want, C environmental justice for all, or D new world. Sige nga po, type your answers. Ayan, no? Ayun. All right, sige. Okay, uh, the United Nations Conference. Oh, ay, iba-iba ng sagot ang taong bayan. Okay lang, no? At least honest po tayo. Sige po, oh, 'di ba? The, end, end does not justify the means. Sagad ang uh, pina ano no, ang uh, pinaniwalaan. All right. Ang tamang sagot po natin dito is okay. So nakikita ko na hati ang taong bayan sa C at saka sa B. Uh, siguro yung iba na bubulag sila dun sa sustainable development, nakita nila halos tungkol sa environment. But yes, since you are here, you are lucky enough that you should know that the answer is letter B, the future we want. Ayan po siya, okay? So, ito po yung outcome document. Ayan, makikita niyo po yan mismo sa website ng ating sustainable development. Ayan, the future that we want po ang naging title ng kanilang uh, kumperensya, okay? Ayan po siya, no? Uh, ayan po yung na-develop nila na resolution. Again, the future we want. Hindi na po natin i-entertain yung mga distractors para sa ganun din po natin sila maalala. Okay? Sige, wala na tayong unity mga babes. All right, we proceed with question number four na napakadali. Sabi ko nga po, mula pa ng panahon ng kopong-kopong nandito na ito. Which best describes the division of the legislature into the Senate and House of Representatives? A, by cameralism. B, by partisanship. C, unicameralism. Or D, Collegislative? Tingnan nga po natin. Ayan, I see that most of you are answering letter A. Tingnan nga po natin, okay? Again, for question number four, I see that most of you are answering letter A. The correct answer is none other than Very good, no? Para di sayang ang oras, ang po natin ay A, bicameralism, no? We have a bicameral Congress. We have the upper house, which compose, uh, which compose the Senate. And then, of course, ayan, no, We have the a lower house. Ito naman po yung House of Representatives, okay? Proceed na po tayo agad dito sa question number five. What form of government is the principle of the separation of powers? A, parliamentary, B, aristocracy. C, presidential. O D, monarchy. Siguro mayroon pa rin pong ibang nagtatanong, Hi! Bakit may mga government at wala naman yan sa new curriculum? Hoy, di ho kayo sure. Ang dami pa rin pong government questions sa ating new curriculum. Ano po? So yan. Sige nga po, tingnan natin. Try natin sa number 5. What form of government is the principle of the separation of powers? I see that some of you are answering A, some of you are answering C. Sige po, ganito yung pag-answer natin. Liligwakin muna natin yung mga sure tayong hindi bahagi dyan. Ang tinatanong po, the principle of the separation of powers. Ano yung tatanggalin natin? Yung aristocracy tsaka monarchy. Dahil yan po ay mga type of government. Sige po, jijigwakin ko, no? Kapag po gen ed, meron akong, meron akong kapasidad man jigwak, no? Kapag po kasi majorship, hindi po ako nakakapagsulat dahil solo ko po yung live stream, ano? So yes, i ijijigwakin po natin ito. Bakit? Ba't natin ijijigwak ito? Ang aristocracy at ang monarchy, these are types of government that are based on the number of leaders, no? That are capable, no? and that are given the opportunity to lead dito po sa monarchy again ilan po kasi ang ang, ang naglilit dito isa kaya nga po from the word mono. Kaya ito po yung mga king, queen, sultan, yan po ang monarchy. Okay? Ngayon, ano naman po yung aristocracy? It's the rule of the few, particularly the rule of the elites. Okay? So hindi po yan ang tinutukoy ng ating question. Ano? Tinatanong po, which form of government is the principle of this, uh, exist for the uh, principle of separation of powers? So tama po kayo, it's just between letter A and letter C. Titignan po natin ngayon. Ang tamang sagot po natin is none other than, o oh, magpunyat Magsaya, nagtagumpay ka. Ang tamang sagot ay Ang tamang sagot ay letter C, Presidenza. Salay! Ang galing! Nako! Ikaw, tama yung mga sagot mo. Napapansin ko kanina pa. Uy! No? Letter C, presidential. Ready, ready ka na sa let. Okay, bukas mismo pwede ka na mag -let. Okay, anyway, sige. Ang tama sagot po natin ay presidential. Let me explain it for, uh, in, a, in, the most, uh, in the most simple manner, in the simplest manner. Okay? Sige po. So, meron po tayong three branches of the government. We have the executive, the legislative, and the judiciary. Kapag po may principle of the separation of powers, separated po sila, and they have their own checks and balances tulad ng nangyayari sa Pilipinas ngayon, yan po ang tinatawag natin na presidential. Okay? Again, ang executive, ito yung sa Pangulo, legislative, ito po yung Kongreso, judiciary, ito yung Korte Suprema. Okay po? So yes, kapag po separated ang mga yan, kapag may separation of powers, that is presidential. Ngayon, ano naman po yung parliamentary? Ganito po yan. Ang executive at saka legislative, masyadong close. Yun lang po ang ibig sabihin nun. Okay? Ang executive executive at legislative masyadong close, tapos ang judiciary siya lang ang na, nahihiwalay na entity. Ito po ang tinatawag natin na parliamentary. Okay? Kaya po ang tinatanong, nung panahon daw po ng dating Pangulong Marcos, yung nakakatandang Marcos, ano yung sinusundan o ano yung yung pinaniwalaan? Yung parliamentary. Kasi po nakita natin doon na executive and legislative halos naghalo. Okay po? Sige, nagkakawatak-watak ang team. Ayan, gets na coach. Di ba? Madali lang po maintindihan yan. Kung wala lang matbukas, gusto ko na mag-exam. di ba? Perfect ka dyan, ma'am. Okay? Sige, nag-start na ba sa number one? Opo, no? I-refresh nyo lang po ang inyong mga screen. Alright, sige. Ayan, sige. Ayan, parliamentary during Ferdinand Marcos. Correct. Okay po, coach. Thanks po. Uh, diba, as easy as that. Let's proceed to question number six. What is the brain of the computer? Is it A, the RAM? B, the motherboard, C, the video card, or D, the CPU. Ganito niyan sasabihin niyo. Hi, hindi naman sokse yan. Hi, bakit may ganyan sa gen ed? Wala naman technology doon. Hoy, meron po. Diyos ko po, no? Sa mga nakaraang board exam, laging two items or one item ang technology. Ayan po siya. Kaya nilagay ko na rin po dito. Dahil sa natin papasok yan sa English, sa Filipino. Sa science, pwede pa, no? Pero, syempre, since nakita ko, Ah, since nakita na natin lumilitaw sa nakaraang board exam, palitawin na rin natin dito. The brain of the computer, ayan. Sure ako dyan, CPU yan. Graduate ako ng IT. O, oh. syempre po, no? Sige nga, po, ibigay ko na. Ayan. CPU atawa tawang sagot, no? This is the central processing unit. Ayan. The CPU is the brain of the computer. CPU, ang pag-ibig ko, CPU. O, di ba? Tama ba yun? Joke lang, o, joke lang. Pwede naman mag-joke, ano? Sige, ano naman po itong RAM na ito? Ang RAM po na ito, this is the random access memory. Okay? Ito po yung ating random access memory. And then, ang ating motherboard, this is also called the system board. Ang ating video card, minsan tinatawag naman na graphics card. Okay? Sige, proceed po tayo. Ah, pinilit daw, pinilit daw. Okay, sige. Proceed po tayo sa ating uh, uh, question number seven. What is the oldest religion in Asia? A Hinduism, B Buddhism, C Islam, or D Christianity? Tignan nga po natin again, what is the oldest religion in Asia? A Hinduism, B Buddhism, C Islam, or D Christianity? Oy, ah ano po ito? Kung hindi ako nagkakamali, nasa September 2023 board exam po ito. Opo, no? Kung di po ako nagkakamali. Di ba ako nagkakamali? Ayan. Malamang salamang lamang di po ako nagkakamali. Nandito po yan. Kaya nabigla din ako sabi ko, huy, ba't itong tinanong sa Gen Ed, no? Di ba dapat sa major namin to? Pero wala po tayong magagawa. Kailangan nyo na lang po mag -memorize. What is the oldest religion in Asia? The answer is Hinduism. Very good! Very good po tayo, no? So yes, Uh, I-tackle po natin ngayon yung mga concepts na madalas na lumilitaw tungkol sa Hinduism. Of course, dito po natin makikilala the three gods that we have. We have Brahma, the Creator, Ah uh, Vishnu, no? this is the preserver, and Shiva, this is the destroyer. Tandaan po natin yan. Ngayon, meron din po tayong tinatawag na samsara. Ang samsara po, it's the cycle of rebirth. Ayan, no? Para sa kanila, o, oh, um, on the different interpretations of Hinduism, ang pagkakaroon ng rebirth, isa siyang sumpa. At ang goal mo, no? ang goal mo ay matigil yung rebirth na yon. no? Matitigil lang siya kapag nakamit mo na yung moksha. Ang moksha, ito yung tinatawag na union with the divine. Ayan natima. So yan po yan Samsara and Moksha these are Hinduist's terms. Okay? We proceed with question number eight until what time po itong live? Kung kayo po ay member ng Gurong Pinoy, hanggang 9 o'clock po. Pero kung kayo po ay free viewer lamang, mahati po ito, no? Mahati po ito, madalas isang oras lang ang ibinibigay sa ating free viewers. We proceed with question number 8. The participation in governance, including the right to vote and seek public office is secured within citizenry's A, right to due process. Okay. B, social civic rights. C, political rights. Or letter D, rights to suffrage. Ayan. Tignan po natin. Ayan, no? Uh, almost all of you are answering letter C. I see from my comment section in here, no? Yung iba dito sa Facebook Live, public, no? Talaga namang tahasa na nagbabanggit political rights. Political rights, okay? Sige, mukhang wala na po nagkamali, no? Which is kamanghamang, ha? Dahil nung kami po, no? Panahon po namin, ang dami nagkakamali dito kasi nabubulag sila doon sa vote. Suffrage daw agad. So, i-discuss lang po natin. The correct answer is political rights. Tama po, no? Political rights po ito. So, gusto ko lang po magitin that we have three kinds of rights. We have the natural rights. Ito yung mga natural sa atin. Pagkapanganak, meron po tayo. Ang ginagawa pong clue ng iba, ito daw po yung mga ibigay sa atin ng Panginoon. Natural. It's the right to live. Ayan, no? Yan yung mga uh, natural rights. Then, we also have what we call the constitutional rights. Ang constitutional rights, ito po yung mga rights na binabahagi sa atin ng ating saligang batas. Nakasaad po sila sa saligang batas and definitely kailangan po silang sundan since this is the fundamental law of the land. We also have what we call our statutory rights. Ang statutory rights, ito po yung mga rights na ginawa ng mga mambabatas. These are the laws no, that are created by the uh, lawmakers in particular. Tapos dito po sa constitutional, we have two types. We have the political rights and we have the civil rights. Ang political rights, you see in here, these are the rights which give citizens the power to directly participate no, in the establishment and administration of the government. And you would see that the choices or rather the words uh, are here participation in governance no yan na po yan that is political rights at bahagi po niyan ibig sabihin ang political rights this is an umbrella term that includes the right to suffrage ayun po siya no that includes the right to suffrage then we also have what we call our civil rights ang keyword natin dito um, enjoyment of the means of happiness okay Sige. All right. Let's proceed. Mali ako dito ha. Ang alam alam ko lang na rights ay yung kinakain. Huy, rice po yung kinakain, di po rice. <laughs> okay, let's proceed to question number nine. Who gave England's most prosperous years in wealth and culture? Again, who gave England's most prosperous years in wealth and culture? <laughs> na lang. Pasensya naman, okay? Dahil excited ako sa live mo, coach. Ayan, hindi ko na nabasa, no? Dahil daw excited siya sa live ko, coach. Hindi ko na nabasa. Ang bilis na mga comment section. All right, sa so question number nine, wala na po tayo. Ay! Ay, I, I, I did not expect this, my dear people. I did not expect this, that you have different answers. You have answered B, you have uh, you answered C, you answered D as well. You have different answers. I already discussed this. Uh, didn't I? Di ba? I discussed this already. The answer is Elizabeth the First. Di ba? Yan po ay si Elizabeth the First na siya nagbigay sa atin ng Golden Age. Di ba? Golden Age, the Elizabethan period. Ayan po, no? At uh, yes, tignan po natin alin yung mga nasa choices. Ang Victoria po, ang Queen Victoria sa Britain, kinilala dun sa kanyang pagpapalaganap ng industry. Okay? Industrial. Okay? Next, ang Queen Elizabeth the Second, ito po yung kamamatay pala habang. Okay? The longest reigning monarch. And then si Queen Mary Antoinette, ayan, ito yung mga sa French noon. Uh, ito yung sa mga, o oh, sa mga, sa France, na kung saan, habang naghihirap ang mga taon, sabi lang niya, let them eat cake. Ayan. Ay, talaga naman, ang ginawa kay Mary Antoinette, pinugutan ng ulo through guillotine. So, ang tamang sagot po natin dito ay Elizabeth the First. Okay? Tama po yan. The answer is letter B. So, mga tumumpak dito, aba, malakas ang high five sa inyo dahil nako naman, talaga naman. Kung board exam to ngayon, ay sigurado na kayong papasa. Let's proceed to question number 10. What was the term popularly used to refer to England's Queen Elizabeth the I? A. The Righteous Queen B. The Queen of Justice C. The Mother Queen Or letter D. The Virgin Queen Tingnan po natin. Hello Virgin siya, sabi ni Sir Jose. Talaga naman. Ayan na nga po ang sinasabi ng taong bayan. Ay! Di ba? O, oh, di ba? Sige. So, but I see from the comments that you are answering the right answer. Very good po. You chose the right answer. The correct answer is letter D, the Virgin Queen. Sana all virgin. That's right. Joke lang, di ba? May mga ganong kanta. Pero yan, paano po natin maaalala itong Queen Elizabeth the I, Virgin Queen? At di ba po ang sabi nga natin, wala pang nakaisa sa kanya. Yung one, isa, di ba? Queen Elizabeth the First, wala pang nakaisa. Tatandaan niyo po ito kasi si Elizabeth the First, itong virgin queen na ito, hindi nawawala sa board exam. Just ko naman, parang every year na lang lumilitaw. So tatandaan natin, wala pang nakaisa, no? Walang nakaisa sa ating virgin queen. At kapag isa, Elizabeth isa. Okay? Elizabeth the first. Ah, di ba? Wala pang nakauna. Ayan, tandang-tanda pa yan ng ating mga sakin din po. Aba, talaga naman. Virgin pa rin sa February 14. Talaga naman. Ayan, oh, no, di ba? Ayan. At huhulaan niya. <laughs> huhulaan kung anong profession ang mga nagre-review ngayon. Teachers natin. <laughs> Uy! Nako naman talaga. Okay? Ay, Diyos ko po. Na-report ako. Ako din po. Wala na po akong isa. Ano ba yung mga pinagsasabi natin? Anyway, let's proceed The question number 11. The Philippines which is made up of thousands of islands is called a Cape, B Gulf, C Peninsula or D Archipelago. Tingnan nga po natin. Di natin sure yan. Baka mas marupok na yan. Hindi takot magkamali ang sagot. Mas takot ma-report. <laughs> May mga nang re-report na <laughs> deserve. Yan lang po ang masasabi ko. Deserve. Joke lang. Okay, question number 11. The Philippines which is made up of thousands of islands is called? Diyos ko po. Kapag tinawag niyong Gulf ang Pilipinas. <laughs> kapag tinawag niyong Cape ang Pilipinas. Kapag tinawag niyong Peninsula ang Pilipinas. Talaga naman. Diyos ko. No? Wala na po magkakamali dito dearest teachers. Ang sagot po natin sa number 11, the Philippine Archipelago. Mausay! So, yes, no, ang archipelago po, ito po yung maraming mga islands, okay, pinagbubuklod, surrounded by its waters. Ganyan po ang Pilipinas, isa po siyang archipelago. Okay? Ngayon, ano po itong cape? Ano po itong gulf? Ano po itong peninsula? Tingnan po natin, okay? Ang cape, ayan po, no, from an elevated land, inusle, banda dyan sa uh, tubig, that's a cape, okay? Next, ang gulf, this is Ah uh, ano ba ito almost enclosed by uh, land pero meron po siyang narrow meron po siyang narrow waterway. Ayun po siya. That's a gulf. And then lastly, a peninsula, just like the Italian peninsula, almost surrounded by water naman. No? So this is the boot shaped peninsula we call as Italy. Makita nyo dito, almost surrounded by water siya, except for this part. Ayan. But That's is a peninsula. That's a cape, that's a gulf, that's a peninsula, but none of those, no? None of those is the correct answer. The correct answer is still archipelago. We proceed to question number 12 who is the most famous proponent of the Arena Theater in the Philippines? Again, who is the most famous proponent of the Arena Theater in the Philippines? Ang sagot po natin ay walang iba, kundi si A. Montano, B. Avellana, C. Tinio, o D. Carpio. Diyos ko po. Alam niyo po itong tanong na ito, panahon pa ng mga ano, panahon pa ng kopong-kopong din, no? Talaga na mga uh, nasasagot na nila. So dapat tayo din po nasasagot na rin po natin 'yan. Ang sagot po natin ay walang iba kundi si letter A. Very good po kayo. This is Montano. Ayan po siya. This is Severino Montano, the national artist for theater. At ang goal daw po niya uh, dito sa pagkakaroon ng arena theater, which is a round-shaped theater, is to still give or uh, provide the masses na access to theaters or uh, bring the theater to the masses. Ay, di ba? Napakaganda ng layunin. We proceed with question number 13. We proceed with question number 13. Who among the Filipino writers below focuses on the beliefs and traditions during the Filipino-Spanish period? Is it A. Nick Joaquin? B. Bienvenido Santos? C. N. V. M, Gonzalez? Or letter D. F. Sionil Jose? Tingnan po natin. Who among the Filipino writers below focuses on the beliefs and traditions during Filipino-Spanish? Uh, Filipino Spanish period or the Filipino Hispanic. Kasi kapag may Hispanic yan, alam nyo na agad ang sagot. Kapag po Hispanic, ang sagot ay very good. It's letter A, Nick Joaquin. Very good. No? Mahusay. So ano po yung ginagamit na clue ng iba sa atin? Kasi po ang ginagamit na term ng board exam, Filipino uh, Hispanic Okay, Hispanic, kaya Nick Joaquin. Pero to makita nyo, sa Filipino Spanish, Nick Joaquin pa rin po. And then you need, na, uh, you need to also remember, Bienvenido Santos, kani ano po yung kanyang famous na, uh, ano po, sinulat, na laging nasa board exam nito mga nakaraang season, The Scent of the Apples, okay? And then the Epsio ni Jose, ito, uh, siya po yung nagsulat ng ating The God Stealer, di ba? Sige, we proceed with question number 14. Tao Te Ching is the principal literary work of Taoism, which is written by A. Confucius, B. Gautama Buddha, C. Mahatma Gandhi, or D. Lao Tzu. Tingnan po natin. Okay? Again, no? Tao Te Ching is the principal literary work of Taoism, which is written by A. Confucius, C. Uh, B. Buddha, C. Mahatma Gandhi, or letter D. Lao Tzu. O, di ba? Tignan nyo yan, di ba? Totoo po yung sinasabi ko, di po ba? Nabanggit ko na po ito nung mid-review. Sabi ko, ang daming nagkakamali sa Tao Te Ching na ito. Ang sinasagot ng iba, Confucius. Ang sinasagot ng iba, Lao Tzu. Tama naman po kayo. Nasa pagitan ng dalawang yan, okay? Alam na alam ko na po na yan ang pinagpipilian. At malamang salama kung nag-item analysis sa PRC, yan din ang pinakamaraming sagot, Confucius at Lao Tzu. Ngayon, ano po ang clue ng mga taga-gurong Pinoy para sa ating Tao Te Ching? Tao, ano yung katunog ng Tao? Lao. Ang tamang sagot po natin ay Lao. So, all right. Tatandaan po natin 'yan, no? Isulat niyo na po 'yan sa inyong mga notes. Tau, Ayan. Is rhyming with Lao. Tao teaching. We have Lao to Tao Lao. Okay, o di ba? Kapag po ganyan 'yan, hindi na po kayo malilito, okay? At ano naman po yung kay confusion? So basically, tau teaching. the way it's uh, written by Lao Tzu and the confu uh, yung kay Confucius, ito po ay uh, ito po ay tinatawag natin na the Analects. Okay? Sige, we proceed with question number 15. The pen name of Mary Ann Evans is very easy. A. George Eliot. B. Emily Watts. C. Jane Seymour. Or letter D. Anne Bradshaw. Kung di ako nagkakamali, lagi itong, uh, ito yung ulit-ulit na question, balik-balik question, nung panahon ng pandemya, no? Ang uh, pakataas ng rating ng taong bayan na sa Gen Ed ng mga panahong yon, no? Sige, Mige. ang tamang sagot po natin dito, ang uh, by the way, 'di ba mayroon po sa inyo mga nahihirapan sa mga pangalan halimbawa sa mga pending na ito. Kapag mga ganitong pagkakataon po, mabilis na dapat. Mary Ann Evans, George Eliot, ganun po 'yon, okay? Our correct answer is letter A, George Eliot. So ganito po yung tanong niya ng iba, bakit Mary Ann Evans po siya bakit siya gumamit ng George? Dahil daw po gustong ma-ensure nitong babaeng ito, gusto ma-ensure ni Mary Ann na siya ay kikilalanin at ititi-take seriously ang kanyang mga gawa kaya po siya gumamit ng isang panlalaking pangalan George Eliot Mary Ann Evans we have George Eliot ayan ganda ni Mary oh di ba alam mo yung mga esthetics sa IG huy yan ang ating question 15 we proceed eto po from question 16 to question number 40 plus Rizal ang mga tanong we proceed with this one question 16 the philippine president who signed the Rizal law is A Quezon Biro has si makapagal or D. magsaysay. Tingnan po natin. Again, the Philippine, <laughs> Sabi na, virgin daw si Mary Ann Evans. Kayo talaga, ha? O oh, anyway, sige, so yeah, the Philippine president who signed the Rizal Law is what, uh, is who, uh, who is that? That is Ramon Magsaysay, okay? And among all of the Republic Acts that we need to memorize or we need to master for the board exam, isa po ito. Ano po ang ating Rizal Law? Kilala po ito bilang RA. One, four, two, five. Uno, cuatro, dos, cinco, pepe, Belo, pelo, pelo. Okay. RA 1425, the Republic Act uh, 1425, an act to include in the curricula of all public and private schools, take no teachers, public and private schools, colleges and universities, the life, works and writings of Jose Rizal. Particularly the novels, no limit Angere and El Filibusterismo. authorizing the printing and distribution thereof for another other purposes. So kaya po natin tinatanong, naku, mag-accountant ako, naku, mag-teacher -te ako, naku, mag-engineer -e ako. Pero bakit pinag-aaralan ko si Rizal? Dahil mandato po ng ating RA 1425. Okay? Ay, naku, I love you. Multuhin mo ako sa exam day. I love you to po. Ano? At talaga naman kung ano na pong gusto nyo multuhin, sige, magpapakamulto po ako. Ang gagawin ko sa exam day ninyo since rest day ko po yun. Alam nyo po, ang kaisa-isang rest day ko sa March ay yung exam day ninyo. Ang gagawin ko, matutulog ako. Para sa ganun mo, <laughs> matutulog ako ng mahimbag. Para sa ganun, yung aking ay pumunta sa inyong mga exam room. rooms. Ano? Magsaysign. Ay, ang, ang witty nun, si Sir Ken Mark, sabi niya, magsaysign. Ayan. Because he signed the result. Perfect! We proceed with question 17. Arrange the following events chronologically from the first to last. One, execution of the Gomburza. Two, formal education in Ateneo and USD, Three, execution by firing squad in Bagumbayan.